kalakwatsera at kalakwatsero. So, ang tanong ngayon, paano pumunta sa Catanduanes? At ilang oras? So, orasan natin. Ang oras ngayon is 2:14 ng hapon. So, tingnan natin kung ilang oras natin babiyahin papunta sa Catanduanes. So, ang gamit natin ngayon ay kotse. Akaalis lang natin dito tayo galing sa Dasma. Yan. So, tingnan natin kung gaano rin kabilis yung takbo ng ating sasakyan. Dito kasi sa Dasma medyo may mga lugar na traffic, and sa Laguna, sa San Pablo, yung mga dadaanan natin. And tingnan natin kung mag-shortcut tayo or maglo-long cut. Hi! Hello mga kalakwatsera at kalakwatsero! Nandito tayo ngayon sa Star Tollway. Dito tayo dumaan sa Star Tollway kasi mas mabilis siya kaysa sa Marcos Highway. So, ang labas natin ito, ang exit natin ay Ibaan, Batangas. And lalabas na tayo sa Lucena. Yan. And tumatakbo tayo ng 80 km per hour. Yan. Kasi may mabagal sa unahan natin. Pero yung pinaka maximum na takbo natin is 100. Kasi yung driver natin, maingat talaga siya mag-drive. And dumaan na tayo ng 3 toll gate. And nagpagas na tayo. Yung kauna-unahan nating pagas is 1,500. So, compute din natin mamaya kung magkano magagastos natin bago tayo makarating sa Catanduanes. Yung sa Ibaan exit, ang ating toll gate is 76 pesos. Babaybayin natin ang San Juan, Batangas. Yan, San Juan, Batangas yung ating babaybayin ngayon. Mga kalakwatsero, nandito tayo sa Shell San Juan. Tingnan naman natin kung malinis. Nag-stop over tayo para tingnan natin kung malinis ang kanilang CR. Ladies. Tingnan natin. So, tingnan nyo guys. So, kung iihi ka na, actually ay pwede na rin. So, hindi naman siya madumi. Hindi rin malinis. Tama lang. Mga kalakwatsero at kalakwatsera, nandito na tayo ngayon sa Sariaya, Quezon. So, napaaga tayo. Ang bilis natin. 1 hour lang natin siya kinuha. Supposed to be 3 hours yun. So, mas mabilis talaga yung nadaanan natin. And, nandito na tayo ngayon sa diversion road. And, ano pangalan ng diversion na to? Sariaya, ecotourism. Ecotourism dito sa Sariaya. So, pag dito ka dumaan, dito nyo makikita yung mga resort dito sa Sariaya. So, madadaanan nyo siya, makakapamili kayo ng mga resort na gusto nyo kasi marami tayong madadaanan. Andito tayo ngayon sa Atimonan. Ito yung kilala sa tawag na bitukhang manok. So, dito tayo dumaan kasi mas makakatipid tayo ng oras kaysa dun sa baba. And, by the way, bawal dito dumaan yung mga malalaking sasakyan like truck, bus, yan, and mga private yan, pwede dito. Like, mga 4 wheels, pwede. So, kasi marami na nahulog dito. Delikado siya. And kung sa labas, mga oras na ba? Sa mga alas 6. Pero actually dito yung alas 5, madilim na eh. Kasi maraming kahoy, maraming puno, napakaganda ng ambience niya. So pag private kayo, yung sasakyan nyo, maganda dito dumaan kasi mabilis. Ingat-ingat nga lang kasi talagang mataas. Pero pag nakabus kayo, hindi kayo dito dadaan. Forest Park. Yun, Quezon National Forest Park, 1969. Doon po tayo sa taas. Nakita niyo yung taas na yun? Doon tayo. Yan po. Yan. Doon tayo galing sa baba. Hindi
dekada na po ako dito dumadaan. Pero, na-amaze pa rin ako sa ano niya, sa itsura niya. Buksan natin ang ating window para makita natin kung gaano kaganda ang ating dinadaan. So yun po, takas niya po talaga. Hindi ko na makita. Yan. So, nandito na tayo sa taas, pero hindi pa ito yung pinaka-talk-talk. Tak-tak pa lang, hindi ba talk-talk? Ito tinatawag na. Ano to, bitukang manok? Yeah, bitukang manok. Isaw. Ito na yung isaw. Okay, so dito naman sa pinaka-tuk-tuk talaga niya, meron silang mga magagandang ano din, na pwede kang magpa-picture. Mga magandang mga estatwa. What's that? Umbrella. Akala ko may UFO. Madaliwin sa lamin ko. So, malapit na tayo sa tok-tok, malapit na tayo sa kalagitnaan. Guys, ito yung paborito mo, isaw. Yan, ang ganda ng ang ganda ng mga puno. Kasi nature lover talaga ako. Parang mas gusto ko kung mga picture ko may mga puno, nakasandal sa puno, may mga halamanan. Kung ano-ano, basta may something like may puno. So, ano po ito? Ang nagpagawa ng daan na to ay asawa ng ating dating Pangulong Ferdinand Marcos. Si Imelda Marcos. Her Excellency. Siya yung nagpagawa ng daan. And thanks to her. Dahil sa kanya, may ganitong kagandang daan sa tuktok ng bundok. So, ayan na po. Welcome! Congressional District, Quezon Province. Mana. Pababa na po tayo, pero actually di pa tayo nakakarating sa kanyang pinaka-ano. Ay, ito na ba? Nadaanan na ba natin? Ay, sorry. Hindi ko napansin. Bababa naman. Yeah. It's because, guys, sa aking madilim na salamin, hindi siya napansin. Hello, mga kalakwatsera. So, nakikita nyo po, dagat. Andito tayo ngayon sa Atimonan, Quezon. Ito ang kauna-unahang dagat na makikita nyo pag bumiyahe kayo papuntang Bicol. So, ito yung unang bubungan sa inyo. So far, yung biyahe natin ngayong araw na ito ay pinakamabilis sa lahat ng mga biyahe natin. Mamaya update ko kayo kung ilang oras natin nakuha from Cavite dun sa Sipocot kasi mag-i-stop over tayo doon. So, tingnan natin guys, nasa tabi tayo ng dagat. May nakaharang pa na pader. Pag naalis yung pader, kita na natin yung dagat. Kasi may pader guys eh. So, ayan na! So, ito na po ang dagat. Tada! Ganda! Pag nakita mo ito, nandito ka na sa Atimonan. Yung isla na yon, nakita nyo yung isla na yon? Tumawid tayo dun dati. Sa Perez, may napakagandang beach dun. Kalakwatsera. May beach. So, gabi na, hazard na tayo. Dito tayo ngayon sa Bugol. See? Yan. And part na po ito ng Bicol. So, dito tayo kumakain. Pupunta tayo ng Bicol pag nagtitipid tayo kasi mura yung pagkain dito. Tapos, malinis. Kainan na to. Tapos, 24 hours. Number 1 doon kasi namin pag nagbabiyahe, nung kakainan namin, kahit hindi siya sikat na restaurant, basta yung tubig, tuloy-tuloy. Nung hindi siya yung timba-timba. Kasi malinis yun. Nakita natin yung kitchen nila kanina, malinis. And yung pagkain nila dito, masarap.
din silang mga goto, and marami din silang pagkain. So, at nauubos yan kasi marami din tumitigil. So, guys, part na po ito ng Bicol. Many hours later. Hi, good morning mga kalakwatsara at kalakwatsero. Andito tayo ngayon sa pier ng Tabaco. Yan, nag-aantay na lang tayo sa hudyat para tayo ay tumawid. So, actually, dumating tayo kanina dito mga 2:50 a.m. And ang oras ngayon is, what time is it? 5:30. So, yun, inaantay na lang natin na makasakay tayo. Pero, aalis na mga 6, sabi. So, dito tayo ngayon sa napakagandang volcano. So, see you mamaya sa ating mga susunod na video. Macau. Ayan, narito po tayo sa loob ng pier. Yan, nandito na po tayo papasok sa loob ng barko. Ano sila? So, guys, kahit wala tayong ticket, pinapasok tayo kasi may number naman sila ng sasakyan natin. Hello, pasakay na kami ng barko. Yeah! So, let's do it. Let's do it. And we're here. Ito guys, yung itsura ng upuan nila. Dito sa loob. $346 later. Hello, mga kalakwatsara at mga kalakwatsara. Andito na tayo ngayon sa barko and malapit na tayo. Umalis tayo kanina mga 6:30. And ngayon, mga nasa 9 o'clock na. And for saigit na tayo nagbabiyahe. And natatanaw ko na yung Katanduanes. So, ibig sabihin, malapit na tayo. Mga ilang tempo. Hi mga kalakwatsera at kalakwatsera, nandito na tayo sa Catanduanes. Yan, kararating lang natin. Naantay lang natin yung go signal para bumaba tayo. So, malis tayo ng 6:30 kanina. And ang oras ngayon is 10:42 na. So, ganun po kahaba yung travel natin dito sa Roro. So, ang Roro na sinakyan natin is Santa Clara. Tama? Santa Clara. So, see you guys later. Tingnan natin kung gaano kaganda yung Catanduanes. Hi guys! So, nandito na tayo sa Catanduanes. And nakababa na po tayo. And ayun, as usual, nasa Pilipinas tayo kaya ang init. And so far, yung masasabi ko sa pier na to is na-organized. Yeah, organized siya kaysa sa ibang pier. Actually, yung napuntahan ko sa dinami-dami ng pier, Batangas yung pinakamaganda. Parang dito okay naman. So, yun na po. Nagbabaan na rin yung mga pasahero. And, yan. Santa Clara yung sinakyan natin barko. So, see you guys in my next video. Bye-bye! Hi mga kalakwatsero at kalakwatsera, nandito na tayo ngayon sa Catanduanes. Yehey! And umalis tayo sa Cavite kahapon is 2:14. Dumating tayo sa pier kaninang madaling araw mga
50. And nakasakay tayo ng Roro mga 6. And yung biyahe natin mga 4 hours sa Roro. And dumating tayo dito is mga 10:50. So ganun po kalayo yung biyahe natin from Cavite hanggang dito sa Catanduanes. And pero marami tayong mga stopover. Yan. So yun po, ganun ka layo ang biyahe. So ngayon alam nyo na. Hello mga kalakwatsera at kalakwatsero. Andito tayo ngayon sa Catanduanes. And ito po ang kanilang Kapitolyo. Yan, ang kanilang napakagandang Kapitolyo. And mga kalakwatsera, papunta tayo ngayon sa Sikmil. Sa Higmoto. Yun, sa isang town. Balita ko, magaganda yung mga beach doon and maganda yung place na yon. Kaya pupunta tayo din ngayon. Umalis tayo mga 3:49. Ayan. So, tingnan naman natin kung gaano kalayo ang biyahe simula dito sa Catanduanes papunta dun sa Sikmil or sa Higmoto. Okay? So, May gasolina pa ba doon sa unahan? Wala na. tingnan natin ang mga gasolina nila Dito na dito lang. kung mura o mahal. May kamahalan. Yun. Kaya mo dito lang pupunas boy dati si Daddy. Yan. Ito po ang isa sa mga gasoline station dito, Power Zone. Dito dati pupunas boy ako ng mga tricycle. Yeah. Ngayon magpapagas na ako ng kotse. Ng kanyang sasakyan. So from rag to riches. Yan, malapit na po tayo sa Sikmil, mga kalakwatsera. So after ng bundok na ito, Sikmil na. So yan, ang ganda. Ang ganda ng kambing. Kaldereta ito. Wow, ang ganda. Paakyat pababa. Ang dami po nating dinaan ng mga zigzag na nakakatakot. Mga delikado. So hi guys, nandito na tayo sa Barangay Sikmil. Okay. So, kararating lang natin. And ito na talaga. And gilid dito ng dagat kaya sobrang excited ako. Siyempre, maliligo tayo. Dito tayo sa Purokwan pupunta. Uy, ang ganda. Ramdam na ramdam kong Pilipino ako. Ang daming flag. Kasi kakatapos lang ng araw ng kalayaan. Yes. And ang sikip ng daan nila guys, yung barangay road nila, ang sikip. Pang isang sasakyan lang talaga. Kailangan wala kang kasalubong. Yeah, maliit lang. Ang dapat ang kasalubong mo ay motor lang. So, bye-bye guys. Nandito na tayo. And see you on my next video. Guys, hello mga kalakwatsera. Andito tayo ngayon sa Sikmil. Ito ang kanilang napakagandang lagoon. Napakagandang dagat. Ito po ang kanilang. And excited na tayo dito. Mag-i-enjoy ako nito. So, binyahe natin papunta dito. Mga ano oras na ba? 6:06. 6:06 na. So, umalis tayo kanina mga around, I think 3. And 6 tayo dumating dito. Pero solid guys yung ating biyahe kahit na pataas, pababa, zigzag. Nakakatakot yung daan. Pero solid kasi ang ganda ng dagat na nadat na natin. And pack na pack. Hello mga kalakwatsera at kalakwatsero! Nandito tayo ngayon
natin. Excited tayo. Woo! Tara, ligo tayo! Ang sarap ng tubig. Woo! Enjoy tayo. Bye-bye! Hey guys, ayan. Kakain na po tayo ng buko. Ang sarap. Woo! Buhay, probinsya. Ang sarap. Malayo, walang tunog ng sasakyan, kaya ang ganda.